So guys, may isa pa akong exercise na ititry. Titingnan ko kung hindi sasakit yung braso ko. Ayan. Kasi pag yun ang ginagawa ko, talagang laging nagagasgas. Kasi ito ko syempre may pawis, di ba? So, parang mas madaling magasgas yung, yung skin natin. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, mag-unbox lang ako nung in-order ko sa Shoppee na yoga mat. Kasi sira na yung yoga mat na ginagamit ko. Tapos, kasi pag ginamit mo siya, nagtatastas, nagkakalat. So talagang kailangan ng paltan. At saka kasi galing pa yon sa Canada. Parang 8 years na rin yung yoga mat ko. So yan, ito. I ordered it from Fuyogi. Tingnan natin kung okay ba siya. Okay naman yung packaging nila. Ayan. Tingnan natin. Ayan. So, doble yung balot niya. Ayan. And na-UV na namin to kanina. Actually, kanina lang talaga to dumating. Na-UV na namin. So, lahat ng mga na-order namin online, i-UV talaga namin para safe tayo. Ayan. So, may bag siyang ganito, mesh bag. Ayan, tingnan natin. Tanggalin ko na yung plastic. So, aside from plastic, meron din siyang parang foam na naka-cover doon mismo sa yoga mat. Okay naman yung review niya. Hindi siya ganun kamahal. Kasi yung ibang yoga mat na talagang may brand, it will cost you like 5,000 to 6,000. Ito, I paid 1,799. Ayan. Ito siya. So, double-sided siya. Yung isang side is gray color. Tapos yung isa is black. Ayan. Mukhang okay naman siya. May grip siya pag ginamit mo. At saka, okay yung review niya eh. So ako, bago ako bumibili talaga sa Shopee, tinitingnan ko muna yung review. Kung maraming bumili, yun, doon ako nag-order. Ayan. So para tomorrow, kapag nag-workout ako, meron na akong bagong yoga mat. Ayan. Ito yung tatak niya. Pido yoga. Sana tumagal siya. Tapos may kasama din siyang strap para kung mag-workout ka or mag-yoga ka sa labas, so pwedeng ilagay mo lang yung strap and you can carry it without a bag. Ayan. So, elastic naman pala siya. So, kahit hindi mo siya i-roll na siksik, may ilalagay mo tong strap. I'll show you. Ayan.
Dito lang naman ako sa bahay na workout. Ayan. Ayan guys, oh. So parang meron ka ng, ayan. And then, you can carry your yoga mat like this. Ayan. Diba parang ano, hanggaan lang niya. Ayan. Ayan na lang. Tapos, syempre, hindi mo kasi i-see, diba? So, kung ayaw mo madumihan siya, then you can put it back in the mesh bag. Ayan. Napasok din. Ayan. Daran! Ayan, may bag na yung yoga mat. Ayan. So, if you want to go to the gym, you can carry it like this naman. Ayan. Guys, ito yung nabili ko sa Shoppee na, na yoga mat. Tingnan natin, try natin kung okay ba siya. Ito siya, two-sided siya. Gray and black. So, tingnan natin kung okay naman ba siya. Try natin kapag plank kung masakit. Minsan kasi ang challenge pag nagpa-plank, sumasakit yun dito. So, tingnan ko kung may support, kung hindi siya masakit pag nag-plank. Para hindi masakit sa braso pag nagpa-plank. Ewan ko, hindi ko binilangan eh. Siguro mga 30 seconds yun. Hindi naman masakit. Or 45 seconds. Tingnan natin pag nag-sit-ups. Natin. naman siya. May isa pa akong kung hindi siya masakit. Tingnan natin.
So, hindi siya masakit. Hindi siya masakit dito. Ano pa ba yung pag... usually sa akin, pag ano pag abs, yung mga routine, dito yung ano, kasi nagpapalto siya. So far, okay naman, hindi siya nagagasgas. Ngayon, parang may support siya, makapal naman siya eh. May isa pa akong exercise na ititry. Titignan ko kung hindi sasakit yung braso ko. Ayan. Kasi pag yun ang ginagawa ko, talagang laging nagagasgas. Kasi tapos syempre may pawis, di ba? So, parang mas madaling magasgas yung, yung skin natin. Try natin ito. Thank you for watching. Hope you like my video. Don't forget to like, share, subscribe to my channel, it.Thank. Bye!